Ha? Itong magulo. Magulo. Ito si magulo. Ito si kalahating mabait. Kalahating magulo. Ito siya. Ito siya. Ito siya din. Wala. Nagbe-video lang ako. I-download ko sa YouTube ko. Di ba? Sana. Yung isa, may sariling mundo. Nandoon kasi siya sa taas eh. Oh, may sarili siyang mundo. Ito. Akong second Ay, bunso. kasi Meron silang bunso. Akong second. ito siya. Nagsasariling mundo din. No? Isa no? Ikaw bunso dito siya no? Sino? Si Rudsel. Tapos ako ang second. Ito kasi sila. Mga mababait. Mabait yan sila. Pagtulog. Pag Pagpusog. hindi na ano yung wifi nila. Kasi ayan. Yan si Glenn. Yan ang super mabait.